authorized na sila mag-debate. Ini sa akong wala, Pentecostal, one God, na Israel, Carlito, Iniquito, taga Hilongos, Leyte. Diri sa Pikas, ang mubarog Katoliko, si Brad Efren de la Piña, usa ka CFD, Catholic Faith Defender. So ato sila karong paminahon ang ilahang debatihan pamatunan. Affirmative si Brad de la Piña, pamatunan ang larawan sa mga Katoliko o yun sa kabubuton sa Diyos, sumala sa Biblia. Ang atong brother kere, siya ang mapahimakak nini, siya ang negative. Nga ang larawan sa mga Katoliko dili o yun, dahil negative man siya sa kabubuton sa Diyos, sumala sa Biblia. Ining atong dimani, doon na ni pagtugot. Doon na pagtugot nga ipirmahan, confirm ni Mr. Nihilianos. Doon ay rules sini sa debate, pero ako lang ni makasugot ka, ako lang ni isulti kung doon ay ilahang violation o doon ay clarify sa debate na rules. Kay magsugod man tani galauna, kanya karon morag alas 2:30. So aminaw tag mayo, aminaw tag kay ang tungod sa debate para kamo nga naminaw makasabot. Mo na ako as moderator, akong panikamutan nga kung sila maghimo silang pamagi na malawgaw na karong kasabot ang mga tao, ang trabaho na ko moderator implementar sa palaon ng rules o muhimo kong duga na rules kung sila kanang gitawag confused sa mga naminaw. Pero fair ang akong gimuon nga rules. So di na lang pa magdugay, akong manindog ng tanan, akong tawagod si Brad Iniquito. Si Jesse na lang ang yun mag-prayer. Ano yung pagkasundan niya sa verse sa affirmative ay prayer ko, no? Bibigyan niya pagluman, magpadayon siya sa iyang 15 minutos sa pagpabarog. Unya i-cross-examine sa Brad. Unya pagluman cross-examine, pupuloy si Brad, sulod siya sa pag-ampo, 5 minutes unya. Unya pagkahuman, pagpritso siya pinirong pagbarog o kontra sa pagpabarog ni Brad de la Piña. Sa ngalan ng Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ay po mag-agaw ng Amahan, sa Anak sa mga pinagpigong karang agawa para ng isa na natulong ng debate. Naot sa aming kabaturan na nila, ang pagbugot ng mutuman o panangipin ang mga participants, ang mga organizer, ang kainin ko ang tubig ang debate.
now pilihan mo ang iyong pamilya, mga left behind, also we cast out your spirit not to interfere with the proceedings so that blessings of the truth will be made. We ask this through Christ the Lord, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Palihog lingkod, tanan, ani akong habyuon, si Brad Efren de la Piña nga nagsugod sa iyang unang pagbarog. Ang sumala sa ingon, actually ko Brad Carlito, ang inuha karon, kung di na ka maghatag siya mong pag-ampo nga 5 minutes, introduction siya, 20 minutes, okay siya. Diretso ka ro, mag 20, so mag 15. Jespo, ang ina ha, Jespo, ari atong klarohon. Atong anaw na, moderator, ikaw, para fair, pwede ka 20, yung lapas 20, pwede ko 10 try mo ha, bahala ka, 5 try mo ha, basta kayo mo na ang latitude, mo na ang latitude, di lang ka malapas. Ha? Selamat ya brother. Ito, yung ayam. Tingog. Udah atong direktur sana sa Stigos. Microphone. Ayan, microphone. Hello, kana. Hello. Okay na? Okay na. Tanan na ini, tanan. Okay na. Tanan pa. O katulog na si Francis sa katulog defender. Niya si Perdata berpuluh pampang na defender sa lain-lain dia sa lulusan si kagawad sa sahabat. O timer. Sumala sa mong kasabutan na pamatudan ko ang mga larawan sa Roman Catholic Church uyon sa kabubuton sa Ginoo o sa Diyos. Ang maraming kasulatan ikan sa Old Testament sa Exodus Kapitulo 35 versikulo 31 mato sa 35 nga si Bezalel binamdagan sa Diyos pagtulit o lain-lain klaseng larawan. So, ano yan? Ang mga larawan na diskutan na lain-lain, ano na yung larawan sa kerubin nga ipabuhat sa Diyos? Sumala sa Dos Crónicas 3:10 matod pa sa King James Version na nangyong dari mga tiksunan na ang bahayag rin sa 3:10 sa King James. In the most holy house he made two cherubim of immense work and overlaid them with gold. So sud sa palaang templo adunay duha ka cherubim. O kining duha ka cherubim ani sa bungbong ibutan. Matud pa sa Ezekiel Kapitulo 41 18 19. Ay larawan sa cherubim, larawan sa tao, wala na sa larawan sa patanong Leon. Pero kining cherubim sumasa Exodus Kapitulo 25, verso 1 2 22. Ang Diyos mingon nga labi manggawag kang Moises pagbuhat o larawan sa kerubin. Yung kerubin, forma ni kanil. Kung imong tanawon, sud sa templo, sa mga simbahan, magkatubang ang tao, naa ang duha ka larawan sa kanil
Yan, tiniwala niya na ang presensya sa Ginoo. Sul sa templo. Yan, di ba nato ang templo sa balaan nga templo nga ginaniyanan is mga karawan. Suma sa Salmo 144 verse 12. Sa tupa, sul sa templo adunay mga ibahay na idaydayan. Kaya, ayaw na maraming kasulatan na hindi mong larawan napanin sa pagpuntugon sa itong sa contemporary version sa Hebreo 9:5. Hebreo 9:5 sa suwat ni Apostol Pablo mga iksunan Hebreo. The first promise was made in good rules for worship and a thing for worship here on earth. Unya, dito sa punto sa first 5, mga kiksunan, adunay diskutan usap ang kining kirubin sa panahon sa pagtugod. So, Hebreo 9:1-5. So, sa karang tugod, diskutan, nagpabuhat sa Diyos, o sa pagtugod na usap. Kunya, kining batanong liyon na diskutan sa Ezekiel 41:18 yang layo. Batanong liyon, mau misi, Juan, Kristo, kamsama ang pinagyan 5 versikulo 5 matusay sa King James version mga tiksunan. Atong tanawan ang suwat ni John Evangelist sa Revelation 5 verse 5. Yung dari mga tiksunan na sa mga yung dari mga tiksunan na and one of the elders said unto me, keep not, behold, the lion, the tribe of Judah, the root of David. So sa diskutan nga ang leon sa tribo sa Juda kaliwat ni David. Yakin sa maning kaliwat ni David mga kiksunan. At ang masama na pinadiyag ng Tinos 16 sa Protestant Bible na ano ito ang 22:16. Yung dali nga ako si Jesus kaliwat ni David. Sa ito pa, karan mau diskutan na patanong liyo. Mau ka na ang ipasabot sa ini Revelation, the book of Revelation. Ya timan na ito mas Kristo, yagin ito pagkamata. O mo ka na ang batanon na liyon, nabi sa personification ba? Si Kristo digamit na dili literal na figure between what he says. Basahan ito Acts chapter 4 verses 30-31. Buhat, Kapitulo 4, 30-21 sa King James Version. Na naagidiri ang ipasabot na lanawa sa kabata na mga si Santo Niño. Itong tanaw, Buhat 4:30. By stretching forth the hand to heal, and that signs and wonders may be done by the name of the Holy Child Jesus. Ibakyaw imo magkamo o madawat mo katingalahan na pinagin sa ngalan
Holy, Santo, Child Niño Jesus. Santo Niño Jesus. Verse 30 sa Acts 4 verse 30. Psalm 31. And when they had prayed, the place was shaken, they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost, and they will speak the word of God with boldness. Samtang sila nagampo mga kaigsunan, soon sa ilang pagkanan, ni Kuro, sabot ka, magampo ka ka, adunay tumagon ka sa imong ipangayo na ni Ginoong Kristo sa Diyos. Magkurog ka sama sa pagpig. Asa mabasa na? Exodus 19:18. Ni kurog. Unya, muna nga kitubag ang pagkampo na sa akubangan ni larawan sa tuloy niya. Di ba na ito ang simbahan? Na nagbayag na suma sa anda sa bata muampo ang mga Katoliko sa larawan kundi to the person they represent ang larawanan. So kaning larawan nga tudlo sa simbahan suma sa panudlo that it is permissible and profitable to venerate and hello, okay. As 2 minutes. O niya, ang maong diskutan na si Kristo ano lang gawin, lanawan na sa iyang pagkabata mo ito sa turin yung malarawan. Masabot. Kaya, o niya, sa 1:14, as Moses lifted up the bronze sa snake in the desert, the Son of Man must be lifted up. Si Moses nag-isa sa bitin ng tubaga, pero si isa anak sa tao. Wala yung larawan ni Kristo. Asa mabasa na? Nasa Living Bible, Galatia 3:1. Sa Galatia 3:1, picture of Jesus Christ. Anong image? Walang larawan, imahe. Yes, Kristo nagpagkatao. Suma sa 2 Corinto 4:15, si Kristo mo'y larawan sa Diyos na dili kita. Kaya ang Diyos ng material biingan, Spirito 1:4, mula si Kristo nagpagkatao dahil siya larawan na sama sa tao, ibatan siya larawan para among larawan atong ibutang sa templo aron tahurong ang imahe ng larawan. O gambilan kay sa 2:23 adunay ipangguba mga sa tuwa dito sa mga lugar adunay mga larawan yung saka sa tuwa ng larawan gawa yung guba ingon ng tao ano wak ng guba larawan sa tao wala ato mula nga uyir sa kabubuton sa Diyos ang images, sacred images sa Iglesia Katolika Romana. Muli, dahil mo muli ang sa mga among gipirmahan. So, meron na itong first stand sa affirmative na isip affirmative side na ako ang pulin po sa pamator na mga sagradong larawan mo yun sa kabubuton sa Diyos. Ayun, ito, pinagkantat ba? Brad,
Brunagin Pentecostal Brad Carlito, iyan ikubuon na dili ni uyon sa kabuto sa Diyos ang mga imahe sa Iglesia Katoliko Romana. Dan salamat o ngayong laban. Mau katul si Efren Sirti. Karon ato ning Brad modulso ka pangutana sa kano ayan ka mo baro. Now kining role sa pangutana rin balik-balik unya interpellation question and answer ba ingon diri ang pangutana na matubag o oo o dili tubagon ngayon. Yan. Hello. Ikapito. Ang pangutana dili mula pa sa kaminoto. Sabi niyo, daghan akong kadibati po, para na to, 30 seconds lang utak pangutana sa tubag. Mga kay para rin maglibog ang maminaw, pero mga maningin pirma ha, mga ito sundon. No? Sa ato ba, kung tubag, dili mula pa sa minuto ha? O niya, pangutana, dili po mula pa sa minuto. Kung manong siya, dili tubagon ako, kung mahubang sa minuto, may sabo. Karon ako lang pumunta na pila man ang tutang tanan sa question and answer. 10 minutes? 10 minutes. Sa ato pa, puno ng kapungatan, puno patubag. Diba? So, klaro na ninyo, luminaw. So, ako nang ihatag ni Brad Carlito karon sa iyahang pangutana. Dahil musugod na rin siya pagtarong na 20 minutos tapos sa iyang pag-ambot. Pinagbawal ba larawan o rebulto himuon o silbihan sa inyo? Diretso na, tubag, diretso na. Ako lang ipaklaro nga umunda na siya pagutana, kaya daw na siya 1 minute, bahala na siya. Pero ano tubag, hanggang 1 minute, bahala umunda siya, okay 1 minute. Okay? Patroba. Pangutana. Okay. Pinagbawal ba ang larawan o rebulto himuon o silbihan? Yes or no? Salamat kayo, Brother Pentecostal. Sa ganang larawan, wala na ang bawal na ipabuhat mas ginawa. O niya, tahulog ang maglarawan niya pinirin. Dili, ang buwan, ingon na Diyos ang larawan, kundi ang larawan. Natupag ang pumunta na Mr. Corrito. Marang pumunta na. Pinagbawal ba ang larawan o rebulto simbahon? Yes or no? Mahangyo kong ipaklaro yung pagkutana. Pagkasabot mo. Dali abrat. 15 minutes, parin tayo mo, sir. Parin tayo mo eh. No, ang pangalan nyo eh, 1 minute ka makapagkutana. So, pwede minun kong pusma. Hindi na yung tayo. Pagkana naman minute. Gusto ko na at tagasa. Hindi na yung dapat gawin natin. 10 minutes, kung puro kapagkutana, kailangan na 10 minutes. Pero naman yung pagkutana, ganyan mabot ng 1 minute, wala sa ana na tayo, pwede mo makapagkutana ng more than 10. Kaya ang 10 minutes man tanan. Nagpahamin niyo para nyo yung magbuot. Maalang sundan mo.
Basta 10 minutes. Pero, hasta ang tuwag po. Sige. Pinagbawal mo. Pinagbawal mo ang larawan ng Gribolto simbahan ni Sir No. Tubal, ang larawan na inuhuli mo na kumahanan ng larawanan ka, simbahan ingon na Diyos, bawal na. Pero, simba nga pinirasyon, okay na. Kailangan na sa balaan kasulatan nga ang sagradong larawan tahurun sumala sa mga gipahayag sa balaan kasulatan. Ato ba mga pamata? Ikaw ang pamutara. Isa lang gika ng imahe o Gribolto. Example, Maria Niño Nazareno, Nabas Bible. Tumat, sa Exodus 35, 31, 35, gilamdagan si Diyos ang si Bezalel pagkulit o lain-lain lasing larawan. Niya, nagpuay sa taong balaan, Ezekiel 41. So, sinabi, apil guys, balik-balik taong to. Niya, si itong mga santo sa asad. So, ang larawan na sagrado ng pabuhan sa simbahan. Okay. Sagrado ba ang larawan o mga Gribolto? Ang sugos pabuhan ng larawan, natural, understood na sagrado binakay. Ang nagsugo, labaw pang sagrado. So mga sagrado yun ang imahin nga uyon sa kabubuot siya sa iyang isugo. Ito ba ang pagpunta? Sagrado gipalit sa palengke. Gililog sa kahoy, si Pinto, giporma, si Maria Santo Niño. Yung sabi pagkasagrado gipalit sa palengke, giporma, ano sagrado na Santo Niño si Maria? Dito outside sa simbahan, sa chapel sa Juan, wapang matubinitahe, di ba ito sagrado ng buta? Muna nga, akong ipasabot na nasa templo nga, gidaydayan sa templo, hapnig ito mayo, kay ibrisingan sa pare, nabalaan na sagrado na sa kaalam sa Escribing Bridges, ang butang, ilong mo, balaan, sagrado ng butana. So, bibigay na inside the church sa Iglesia Katolika Romana. Dili itong nasa palinggi, yung mga patuibindita. Lalo na sagrado man, may imilitahan ng mas tubig. Asa ang tubig ang magiging mas nawasan. Lalo na sagrado man ang tubig ang pinita. Asa man sa Biblia mabasa na nasagrado ang larawan ng igulit sa kahoy sa pintong bato, nagipalit sa malingke, nakahimong sagrado, nagibinitahan sa tubig sa nawasan, hawa sa mapakapindita na may mabasa na tulang sa Klaro kayo sa King James Version, sa di ba King James sa Dos Chronicas 3, Diyos, ingon rin na Ayos, ay. and in the most holy house, He made two cherubim of image work. King James Version, Protestant Bible, 1611. So, sa balaan, pulianan, templo, doha ka cherubim ng imahin nga buhat. Holy, most holy ko. Nahuli yung larawan na so, araw na, most holy niya, sacred images. Niya, kaya mong, ganang nagsirado na, sa episode 5 na tubig kumito, banay mong pulong, sana ka kay mga pare adunay otoridad na adunay divine power kaning divine authority sabot nga maka hatag ka namang hulbuti sa pagkuhan sa secret nga butang na himong sagrado butang. So natupag ang butang Mr. Cruz. Sige Rubel, sagrado di mahimo. Ang inang gibuhat si Nazareno sa Quiapo, may prosesyon, si Maria, si Santo Niño, si San Isidro, San Lucas, sagrado ba sila? Kung ito magsiguro ba? Si Maria, Santo Niño, sagrado ba sila? Sagrado na sila ang imahin na kaning prosesyon sa Asilo sa Manila kay well na, ini ila sa simbahan na sagrado na sumala sa prosesyon na sa Salmo 68 verse 24-25 ito masahan na prosesyon kapasahan I have 1 minute to answer na Mr. Moderator 68 verse
na prosesyon 68 verse 25 o prosesyon uga sa ito pa kanang nasirino mo ng Diyos sa ito pa sagrado yun amaw larawan Isabel Maria sagrado sa kay ilang masasibang na sagrado ang larawan upang mga santos si Kirubim sagrado kana si Maria Santo Niño sa Nazareno si San Isidro, San Roque, i-prosesyon ka na pista, iharwan pa, palata, baboy, sagrado pa na siya. Si Kirby may mugingon, si Joshua yung i-prosesyon na, buntong away, pero ako pamutana, si Nazareno ba? Sagrado pa niya, ibutang ba? Ito ba ganyan ako, sagrado Diyos sa buhat 4:31, wa may lain nga diskutan ni Maumani sa Nazareno Jesus is Acts 4:31. Ngayon rin nga sa buhat 4:31 nga si Kristo yatuban ni Jesus sa templo o nagkampo o gitubag sila silang pagkampo sa ito pa. So ang pangutana Mr. Monitor natubad na nga si Kristo sagrado larawan. Yes, si Pere sagrado ba? Sagrado gihapon. O niya, ubang mga santos sagrado gihapon. So, wan galay pangutana na Ato si Kirubim, ato din mo, sagrado to. No. Ako pangutana ka rin, balik ko na ko. Ano ba? Si Nazareno, si Maria, si Niño, si Isidro, ikulit ika sa kahoy, nasingin ko sa bato sa tisa, ipalit sa tatihan, anong nahilang sagrado rin na ang bindita sa tubig, asa ba ang verse sa bagong testamento, kaya naman ibang dito ikuhan sa daan na para sila pagpumana sila si Maria, si Santo Niño, pero wala ako asa man dapat niya na ibinditahan sa tubig, nabindita ang tubig, nganong nahimo sila sagrado. Kadali lang, i-simplify lang pagkaktaan na Brad. I-simplify. I-simplify lang para hindi mataas kayo. I-simplify ba? Kasabot ko na kamigaw sa mga pagkaktaan na. Ito ba, kasabot ko sila. Tutulong na ko. Karo. Ang Kirubim, wala sila inang binitahan pa. Sagrado mo na, imahimo ko sila. Sagrado na. Ang pangutana na ako karon si Santo Niño, si Maria, di man ang ipahimo si Ginoos Maria Santo Niño sa sarito. Ipahimo na sa tihan, ginulit sa tawag si Pinto. Sagrado ba ka na sila di sa anak ka ng binita subig yung mga Biblia asal mo sa kadali lang. Ay na komentaryo nga dili mo na sagrado, imo naman ang pagkaktaan na lang. Asa mo ba sa ang bindita, ang ibindisyon mo, ni Nazareno, ni Maria Niño, na mahimo sila sagrado? Hindi na. Bendita, pero ang tupang na to, Mr. Burrito, parang yan. Bisan, akong ginitupag kanina, suit sa templo, holy house, understood ang mga imahanya, sagrado yun. Bisa ganyan kinahanglan na basahol pa, ang klaro di kinanang i-mention pa yun. Laro naman ang suit sa Santuario Leviticus, Distributed 30, nga suit sa templo, kanang sudya ang mga imahen, sagrado na. Pero limutan na ang gagpilita na si Cristo 5:26. Na yun rin, He made the church holy by the power of His word. Pure. And He made it pure by washing it with water. Holy water, ibanan sa pulong nagilutok sa barit. Muna yung nakasagrado. Episos 5:26. Okay. Ini pag-isumpa ang suko sa Ginoo, mahito sa larawan, di ba? Yes or no? Ang suko sa Ginoo nga pabuhat larawan, o ginasubata kay ituman man nasa simbahan. Waso pa ka ang gitugot sa Ginoo. Pabuhat. So, di ba Ipasimba ba ang mga larawan ng dubulto? Ito pas Ginoo? Yes or no?
Simple ini venerasyon kay the Roman Catholic Church recognize the three kinds of worship. Ang latria, kaning Salmo 16:4, pinakataas na pagsimba, referido sa Diyos, Espiritus Promotor ng simba, 4:24. Ang simba, iskutan ko sa venerate o reverence. Muna na, it is permissible and profitable to venerate the relics and the images of the saint. Kabubuto ko na sino? Si Maria, si Santo Niño, si Birhen sa Panaba, imong gipasampasan, gikandilaan, giilisan, gipunasan, giprosesyon, isugo bas ginawara. Okay, yan. Natural, kaya simbahan, iyang ni sa Diyos ang Ikisaktor Garumana, ang magsugo ng simbahan o posisyon supang subuton sa Diyos o yung gilas subuton sa Diyos. Kung sa ginigitugot ninyo din sa yuta, gitugot sa pito sa daangit, Pentelistais ni Sunabi. Manapag posisyon sa mga larawan, sumula sa Salmo 16:25, posisyon. Yung Salmo 150, yung Salmo 45 na posisyon o hospice city, itugot ka na sa ang pagposisyon sa mga imahe na sagrado pumunta. So, wala masupat. Wala ka lang pumunta na mga bugat, eh? Mr. Timer, pulang na lang 1 minuto. 2 minutes pa, pwede pa ka magpapagawalan. Kato mo ko na haberting gana. Ayong gisong din mo, basahan niya o gisong ko ba kayo mapaprasyon? Basahan niya sa Biblia, ayong basahan. O gisong ko ba may posisyon ni Jose, si Mama Mary, magkahanap sa kadlamon, o pasano ni mo rimulto, kandilaan, yukuran, luduhan, saninaan, halikan, taganaan, tulong bukbakoy. Basahan niya. Wala yung pinagulog na dari posisyon. Diba? Kadali lang. Karena terpilih question na ngayon sa iyo na sugo. Ang mga siguro pagkatalan, mabasa ba sa Biblia? Then ito ba, yes or no? Tama niya sa kanya. Diba? Yung mag-share, wala ba ayaw mo utanan lang? Nagpapatawa ka. Sige. Utanan. Okay mo siya mga kapasahan. Basahan niya pag-utanan. Kaman mo na siya. Ang sa English na interrogative sentence, ano ka na? Abasa ba? Wala. Sige. Patrohon. Ganihan, ludhan, panataan, ihawang magbagoy baka, iprosesyon ka na. Ano ba? Ipahimo ba? Si Maria Nazareno Niño San Roque, ipahimo ba yun? Ipahimo ba sila? Diba? Kaya, nahula ko ito, Mr. Molitor, itong I have 1 minute to answer. Now, I remember the procession of the King of my God as he came into the sanctuary. Procession, diba? Sa libro, the Christianity, the community Christian of the Bible, Christian with the Bible. O niya, ibahin mo, yun kay ang mga larawan sa Ezekiel 41:19, sul sa timbro ano na larawan sa taong balaan, larawan sa batang lumiyon mo na susugay pasabot o kirubin huwag kisupak o balaan tao. Si Maria tao mo itong forma sunaan apilan ko na niya natupag ang pumuntan. One minute pa. Not Si Jesus, ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Okay?
Unsa man ang larawan ng imong gingon, larawan na picture o larawan sa buhi pa si Jesus? Natural, maingon itong larawan, makita yun, picture. Makita, larawan ni Cristo dahil naman na sa Galatia 3:1 sa Living Bible, picture of Jesus Christ. Ano na siya picture? Kay sa 1:21 sa komentary sa ubang mga Bible scholar, handkerchief ni Veronica ni pagpuas na nilakraman niya perting kupuhang naong Rabudiyo mo si Kristo muna na naginaw si Kristo kay aron mailan po sa Katoliko nga naginaw nga Ginoo kay nagpakatao sa naan siya larawan si Kristo. Isip pa ba mo ang larawan pinagi sa pagluhod, yuko o pagprosesyon o gisimba sa espiritu kamaturan? Ato nang i-qualify ang tubag nga simba na venerasyon pag pinirin ito na sa husme city size na sa kabangan may hapan pero sa Daniel 2:46 city si Hari Nabucodonosor may hapao misimba ka Daniel hapa yun worship venerasyon na kaningan ba si Hari Nabucodonosor Daniel nasa likod mo ang Lakiria Supreme Worship ng labing kamahalan. So, this context, Daniel 2:46, duhay pasabot na adorisyon, repridus labing kamahalan, o pinirisyon, repridus mga bala, Daniel, Santos mo. Ito ba ang kamahalan?